Hi guys, good morning. Ito may major defect ako. Pag pre-trip ko kanina, nakita ko na yung isa sa gulong ko sa trailer ay wala na siyang thread. Below minimum. Wala talaga, zero thread. Kaya pag ganyan is major defect. Pag major defect, out of service. Bawal itakbo ang sasakyan sa highway para maiwasan makadisgrasya tayo. Kasi kung yan ay puputok, yung mga debris ay lilipad, may matamaan, so hindi maganda na pag may major defect ay tatakbo tayo sa highway. Shout out nga pala kay Ryan Reyes, kay Biyaherong Pinoy, doon sa video na naipost niya, yung isang tracking company na kahit na sumabog yung gulong ay tinatakbo pa rin niya. Inasundan ni Ryan, nakunan niya ng video. Napaka delikado po, napaka risky po. Ang dami pong aksidenteng nangyayari, ang dami pong namamatay dahil sa ganyang sitwasyon na hinayaan lang na tinatakbo pa rin yung truck kahit na sabog na yung gulong. Kaya shout out kay Ryan Reyes, tama yung ginawa mo, tinawagan mo sa 911 ang sitwasyon na yon. Kasi hindi lang sa truck natin, no, na tayo ay responsible. Kahit na sa ibang truck, pag may mapansin tayo na hindi talaga safe, dapat gawin natin ang responsibility natin na itawag sa authorities para sila ay mahinto, para wala ng risk sa other motorists. Subscribe nyo rin siya, Biyaherong Pinoy. Kaya nandito ako ngayon. Kaya yun nga, pag pre-trip ko nakita ko yung gulong, so wala na akong iniisip na iba, no, shutdown ako, out of service. Buti na lang nandito ako sa Travel Plaza, tinawagan ko na ang breakdown namin. Ang advice nila ay hihintayin ko ang Tire Mobile Service. So, hintay-hintay lang, kahit na ilang oras pa yan, hihintayin ko, walang problema. Hindi ako mag-complain kasi safety yan. Yun talaga ang pinaka-importante sa trabaho ng mga truckers, no? Safety, safety, safety. Wala akong pakialam kung malate itong pangarga ko. Sila na ang bahala makipag-ayos dun sa customer, basta as long as safe ako at saka safe yung ibang motorist. So again, no, reminder lang, gawin natin na to be diligent sa mga pre-trip, post-trip, on-route vehicle check natin para sa safety ng lahat. Alright. Doon din ako nung dadaan ako dyan, may mga bata dito gaganyan. Masaya pala. Gaya, uy. Disbalance man eh. May mama o pag stepping sa mobile service ba. Hapit na mag-upat ka oras. Disbalance. Di mao ang stepping. Snacks ako na, macaroni salad. Gawa po ni Bossing. Shout out Bossing. Tagal, 4 hours na akong naghintay. Ayos lang. Kahit na nga buong araw, dito na ako matulog mamaya. Total, bayad naman tayo per hour. Disbalance. Di mao ang stepping sa mobile service. Hello brother. Diyan ka pa, brother? Nandito pa ako brother. Wala, tumawag yung mobile service. Another 45 minutes daw. Dahil tama-tama, kakapasok ko ng 90. Kakapasok mo na ng 90. Oo, kakapasok ko lang ng 90. Baka abutan kita dyan. Hindi, kahit na mo ako maabutan, talaga hintayin kita. Kahit na magawa ako, hindi pa rin ako tatakbo kasi hintayin kita. Last na natin pagkikita eh. Tama. Hindi, tsaka breakdown ka din naman eh. Maaga pa naman, brother. Maaga pa naman. Oo, maaga pa. Break na, wala na. Hindi na to, wala na. Hindi ko na mahabol ang appointment. Wala na. So, hintayin kita brother. Pagkakataon na to, last time natin magkita, di ba? Sige, brother. Alright brother, ingat. Okay, sige. Okay, bye-bye, brother. Yun, si Carlito. Mga 1 hour siguro siya. Hintayin ko. Namimiss ko na siya.
Brad! Oh, brother! Kita na naman tayo! Binabati ka nga pala ni kapatid na Erwin. Erwin, inggitan lang! Nakikita naman kami! Kapatid na si Oo. Erwin, binabati ka, brother. Last natin kita 3 weeks ago sa Minnesota. Right. Ngayon, dito sa Buffalo, New York. brother. Pero itong pagkikita na to, brother, ay memorable para sa akin. Ito ang pinakamasarap na ano Oo, natin. Kasi ito ay parang sana hindi pupunta kami doon sa restaurant. Kasi ito ay parang celebration, brother. Oo nga, tama, tama. Celebration. Kaya kami naka-leather jacket ngayon. Ang lamig. Ang lamig kasi. Grabe. Dito. Nandito kami sa Angola Travel Stop. New York. New York, Buffalo. Wow. Nakapunta sa New York. Si Brad Erwin, kausap namin. Inggitan lang. Hindi mo kami maiinggit dyan sa Wisconsin. Pero, may maganda, brother. Oh. Kami kasama naman, wala Ay, din. wala. Oh, hanggang tingin lang tayo. Tama, tama. Oo. Yan. So, shout out Erwin. Kuya Jun, Kuya Jun, kay Rexy, Prexy, kay Armando, kay Joel, kay Aaron, kay Melchor, kay Marvin, kay Topper, yan, kay Yuri, dami. si yung isang Ryan vlogger Reyes. din, Ryan Reyes, yung vlogger Yes. natin na kasama, si Pinoy Transporter, si Lloyd, Lloyd, si Idol. Erwin, of course si Erwin. Si Erwin, syempre. Oo. Ayun. Pinuto na. Ito nga guys, memorable to na pagkikita namin ni Brad Carlito kasi parang ito na yung huling pagkikita namin, pero sana hindi huli kasi siya ay may ibang plano na sa buhay, may opportunity siya na i-take niya, so parang ito na yung huling pagkikita namin, pero tawagan lang tayo everyday. Maraming salamat. As bison lang yun. Relax. Oo, so yun, kain muna kami. Treat po ni Brad Carlito. Brad, naalala ko, ang nagtitreat sa akin mga owner-operator. Ganun ba? Oo, shout out kay Brad Armando. Na-treat niya ako doon din sa Illinois. Oo, tapos ngayon, si Brad Carlito. Okay. Tapos magpapagawa. Yung 401 Express. Okay, tapos Sa Ontario yan. Oo, Ontario. Okay, yun. Tama yun. So, dito mag-exit na ako. Yan is gate. Exit na ako diyan. Malapit lang pala. Oo. Magkasunod na magkasunod So tayo. pag kanan ko, wag Ako, kang susunod. Ako, diretso lang Diretso ako. ka lang. Okay. Kasi pag east gate, diretso na yan. Dito na yan yung yard natin. Ganun pala yun. So, paglabas ko doon, yung 401 na yan, balik ako doon. Dito naman ako. Kasi Hindi, ipa-exit papunta ako ka ng ng ano? Ontario. Papunta ako ng ano eh. Walmart. Bobota. Kung Kubota, balik ka. Dito ka na 401. Baybayin mo na yan. Diretso ako doon, diretso, di ba? Oo, tapos tama, mag-exit tama. ka dun sa Brook. Ako mauna, convoy kami, pahami si Saga. In 1.5 kilometers, keep right to QEW.
You have 7 hours and 27 minutes of remaining drive time.